Andam na ba mong malibay? Malingaw, mga tawa o musyagit mga ka-BG. Ania na ang inyong kauban. Back-to-back KBP Golden Dove Awardee and Catholic Mass Media Awards finalist. Ang BG Matag Adlaw. Kiss nga, Pogi. Babaerong good boy. Buenas Garaon. Baby Galaw-Gaw. BG Ian Huerbana. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun. Atong pagkatag. Welcome mga ka-BG! Welcome na rin sa itong Saturday edition sa BG Basic Goods. Giniyaw, naging ko kanina yung tanan. I hope, giniyaw po mo sa atong BG, of course, BIBO GYUD. Mayong hapon sa itong mga kaisunan, atong mga ka-BG sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa ating buong kalibutan. Atong mga overseas Filipino workers, mayong hapon kanina yung tanan. Ako, Japon kini, ang inyong ka-BG, babaero, good boy, BG Ian Huerbana. Ang maghatod kaninyo og serbisyo publiko, inspirasyon o GB Good Vibes. First mga ingalaw, uban pa dito lang sa BG BIBO GYUD Basic Goods. O inyo mapaminawan karon live po kita sa RMN stations nationwide. DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN CEBU, DXCC 82 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, o DXMD 648 RMN Malaybalay. O makita ko isang kita sa RMN social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page, Bisaya Gyud Surigao del Norte Facebook page, o ang BG Basic Goods. Sa mga gusto mo lambigit diya sa itong programa, like, share, comment na dayon mga ka-BG. O mga ka-BG, 5 na lang kadlaw, 5 days na lang, doon lagi ang katapusan sa serbisyo o sa di Pangulong Rodrigo Duterte katatay Digong. O ato na po dayong i-welcome ang bagong administrasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. si Bongbong, akong idol of course. O ato sa atong nilabay nga June 19 no, Hunyo 19 sa mismong adlaw sa kapanakan ni Dr. Rizal. O timing usab ang Father's Day. O nanumpa na usab isip Vice Presidente atong of course Davao City Mayor si Vice President-elect na karon si Sara Zimmerman Duterte o basta nila natong Inday Sara o mga ka-BG, unya mga ka-BG, atangin nila niyo, atangin nila na ang iyahang of course pagpanumpa ni VP Inday Sara. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Mga ka-BG, magsugod na kita sa mga mainit nga balita. Take it away, BGJ. Sa Region 7, si incoming Department of Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo, kauban ng transition team, bibisita sa Visayas Disaster Response Center kung VDRC alang sa orientation and briefing sa katungdanan sa VDRC sa panahon sa kalamidad ug humanitarian support alang sa mga Pilipino. Mipahigayon usab si Engineer Iris Flor Yaranon sa VDRC ug pahimatngon kabahin sa pagsugod sa pasilidad ug ang mekanismo sa sistema sa produksyon sa Family Food Packs kun FFPS. Ibisita usab ni Secretary Tulfo ang Study Center for Children, Home for Girls aron masiguro ang pagsabot nini ug sa iyang grupo ang nagalain-laing programa ug serbisyo sa ahensya aron magmalampuson sila sa pagserbisyo sa ilang mandato. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Sa Region 10, aron makahatag og oportunidad sa mga kooperatiba o asosasyon sa mga mag-uuma, si Department of Agriculture, Regional Field Office 10 Executive Director Carlene C. Collado, mipirma og Memorandum of Agreement kauban si Agri Global Ventures Food Incorporated Manager na si Ricardo M. Guanzon ug si Lantapan Vegetable Farmers Marketing Cooperative Manager Joel T. Rivera sa Cagayan de Oro City. Sumala sa nakasulat sa MOA, ang LVFMC moproduce ug mohatod sila mga prutas ug gulay gikan sa ilang production area sa Lantapan, Bukidnon, paingon sa Lagendingan Airport. Samtang ang Agri Global ang mopalit sa mga produkto sa kooperatiba sulod sa usa ka tuig o kapin pa, depende sa panginahanglanon sa kumpanya o kini cash to cash basis. Ang Agri Global nakabase sa Makati City na iladong supplier sa mga restaurants. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Sa Region 13,
Gilusad sa Department of Agriculture Caraga o Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Caraga ang pagapurapod sa fuel discount program para sa mga corn farmers ug mangingisda nga gisugdan karong semana sa DA Regional Office sa Butuan City. Ana sa 351 ka mga mag-uuma ug mangingisda ang nakadawat silang discount card gikan sa Butuan City, Buena Vista, Nasipit ug Carmen, Agusan del Norte. Layo niining matabangan ang pipila sa mga gisulting sektor na makarecover sa padayon na pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo. Target sa maong programa na matagan og fuel subsidy ang 1,616 ka mga corn farmers ug 2,186 ka mga mangingisda sa rehiyon nga nagkatindad og 3,000 pesos na mahimong gamiton sa mga aprobado o akreditadong gasolinahan. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Every day is a different challenge, both in public service and in private work. And in this work, I am always humbled to meet people who turn life's challenges around. Meet artist and furniture designer Carl Aguila, owner of Atelier Aguila in Siaton, Negros Oriental. Let's support local business and at the same time, rediscover the Philippines. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Welcome back! Balik na sa kitabing mga gala. Dito sa itong BIBO GYUD Basic Goods. Kini ang inyong ka-BG, babaero good boy, BG Ian Huerbana. Nang ka-BG usan, padayon na kita sa paghatod o serbisyo publiko dool na ang pag-aple sa klase sa mga estudyante for more than 2 years. Pakigbatok na to sa pandemya. Wala pa yung totally nawala ang COVID-19 but we have to continue atong mga kinabuhi. Atong first, labi na ang mga batanon aron mahatag yapon nila ang kalidad nga edukasyon. But of course, subay gyapon sa health and protocol, safety protocols na to, mga ka-BG. Karong hapon sa atong Operation Tabang, naghatag ta og COVID kits sa Carmen National High School dinhi sa Cagayan de Oro City. Ato kining tanawon. Sa pagpadayon sa atong Operation Tabang, atong hatagan og pagbili ang atong minahal na mga magtutudlo. Labing hagit ang natubang sa atong mga teachers sukad sa kausabang dala sa pandemya. Carmen National High School experienced a different journey when it comes to implementation of modular distance learning caused by pandemic. So ang nahatag sa pandemic, ang impact nga nahatag aning atong pag-implement sa modular distance learning, medyo ang mga teachers doon ay dako nga kausaban sa ilahang delivery. So instead nga magkita-kita sila sa mga bata, so dito lang sila magkita sa online. Apan wala na ilaing pang makababag sa ilang pagpadayon sa ilang advokasiyang alang sa kayuhan sa kaugmaon sa ilang mga estudyante. There are many challenges during the time of pandemic until this time, but the Carmen National High School has really made its best with different interventions and innovations to really deliver the most essential learning competencies to our learners. So we believe that we have also done our part for the total development of our learners. Bisan sa ato ang situation, I know atong mga teachers kuan gina sila kana na hard work gid kanunay. Ngano nga ato na siyang ingon hard work tungod kay lahi siya sa pamaagi sa una. Bag-o tanan ang mga proseso sa atong delivery sa atong instruction nato sa mga bata. So una ang mga teachers mismo nag-reproduce ang module which is very kuan kapoy gyud na siya, no, kay sila mag-print, mag-sort, mag-stapler, tanan. So, dili lalim ang nahimo karon nga kahimtang sa teachers, no? But despite ana, they still deliver, no? Deliver what is required of the Department of Education and what is expected by our learners. So, kami sa Carmen National High School, we keep on preparing our school ever since pagsugod sa pandemic because we expected na anytime mubalik yun ang face-to-face classes. Karon na hinay-hinay nang napatok sa nasod ang COVID-19. Aduna nay maayong balita alang sa mga magtutudlo ug mga estudyante.
Carmen National High School is one of the schools approved by IATF, which we are given certificate as certified IATF compliant. So meaning to say, we are authorized to conduct our face-to-face classes. However, based on the guidelines given by the DepEd Central Office, we have the so-called limit progressive face-to-face classes. Meaning to say, we have to conduct face-to-face in such a way that there is a schedule basis. So there is only a maximum of 15 students per class during the actual face-to-face classes. Busa, si Sir Jerson nagmapasalamaton sa iyang mga fellow teachers. Thank you so much to all teachers of Carmen National High School. I know they have been doing their best. They continue to do their job. Tungod niini, isip pasalamat sa ilang walay undang na serbisyo. Kita sa Bisaya GYUD, Basic Goods BG Party List. Miatod kanila og 15 kakahon na mga COVID-19 sanitary kits aron maapod-apod sa tanang mga teachers. Atong pamaagi na makahatag kanila og proteksyon. So, salamat po ta sa Bisaya GYUD tungod sa ilang hatag na tabang sa ato ang eskwelahan, labi na sa mga COVID-19 kits. Dako kini katabang sa atong puhon pag-ino sa ato ang progressive face-to-face implementation, especially this coming school year 2022-2023. So, daghang salamat Bisaya GYUD. Ug alang kaninyo, mga pinalanggan teachers, sa inyong kakugi, daghan kayong salamat. Bisaya GYUD! Bisaya GYUD! Bisaya GYUD! Alright, daghang salamat sa atong mga kabigyan, mga pinalanggang magtutudlo sa Carmen National High School o sa ilang principal nga si Sir Jerson Herrero. Sir, good luck sa umaabot nga school year 2022-2023. Mga kabigi, aniyan ako na itong usa ka Duterte legacy, pamana ng pagbabago ato kining tarawon. Good ba? Yung sister ko, nagkaroon siya ng mild na upper respiratory symptom. Then by March 12, yung mom ko and pati ang dad ko, nagkaroon sila ng mild na ubo-sipon. Ang ginawa ko, tumawag ako sa office kasi part kami ng One Hospital Command Center. Na-testing sila. Doon na lumabas na positive lahat sila sa bahay. 3 yung namatay sa akin. So para kung pinagbagsakan ng langit at lupa. Kamakailan po ay binuksan na ang pinakamalaking isolation facility sa bansa na matatagpuan sa bagong layong Pilipino sa Parañaque. Ituloy ang hakbang ng pamahalaan at test, trace and treat kontra COVID. Sinimulan na ng Department of Social Welfare and Development ang pamamahagi ng second tranche ng Social Amelioration Program. Sa Lunes na isasagawa ang COVID-19 vaccination rollout ng pamahalaan. I said it before and I will say it again. COVID-19 vaccines should be treated as a global public good and made available to all, rich and poor alike. No nation, no people should be left to suffer the ravages of this pandemic for whatever reason. So sabi ko sa mga kamag-anak ko noon, ayan, nagsisimula ng magbaba sa community. Huwag nyo nang intayin magkaroon pa ng COVID sa inyo kasi kumbaga naranasan na namin. Ang nakita natin sa fast tracking ng vaccination, ang gusto natin is yung whole of nation, whole of government approach. Unang-una, naging steady na yung supply natin, more than enough para sa ating herd immunity target. Ang next achievement natin is sunod-sunod na 1 million plus ang ating job per day. Talagang kung titingnan natin, parang madali na i-deploy mo yung vaccine sa mga different areas. Pero considering that we have more than how many islands na talagang separated by waters, talaga yung isang yung challenge yun. Third na achievement natin is napababa natin yung mga kaso. Nakikita natin ito isang magandang ng ating mahal na presidente na hindi tayo pinabayaan. Nakita natin yung ating negotiation. I have very close because of the good relations that we have from China, from Russia, and also from US.
nakikita ko na meron tayong plano para sa mga, sabihin natin sa response. Gagawin ko lahat na para makatulong sa ibang tao. Sabi ko sa munting bagay na gano'n, yung sa pagkukonsulta ko, sabi ko gagawin ko para sa kanila. Pagbibigay pugay sa mga mahal ko sa buhay na namatay. Walang country na preparado para harapin yung pandemya. Kahit mali tayong country, mahirap pa tayo, natutugunan natin yung pangangailangan natin na kailangan tugunan para sa pandemya. Yun lang, kumbaga, dapat masayan tayo, maging proud na tayo. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! I, Sara Zimmerman Duterte, do solemnly swear do solemnly swear that I will faithfully and conscientiously fulfill that I will faithfully and conscientiously fulfill my duties as Vice President of the Philippines, my duties as Vice President of the Philippines, preserve and defend its Constitution, preserve and defend its Constitution, execute its laws, execute its laws, do justice to every man, do justice to every man, and consecrate myself to the service of the nation. So help me God. So help me God. Kapin usa ka bulan, human sa piniliay nitong Mayo 9, 2022. Nanumpa sa mismong adlaw sa pagkatao ni Dr. Jose Rizal niadtong Hunyo 19, 2022 si Vice President-elect Sara Zimmerman Duterte Carpio sa San Pedro Square, Davao City. Gipanguluhan ni Supreme Court Associate Justice Ramon Paul Hernando ang maong pagpanumpa ni Vice President Sara Duterte uban ng iyang mga ginikanan nga si Elizabeth Zimmerman Duterte kinsa nagunit sa Biblia ug ni outgoing President Rodrigo Roa Duterte. Sa pagigpulong ni Vice Presidente Sara Duterte, gipambit nini ang iyang kasinitian gikan sa pangandoyng mahimong doktor hangtod nga mahimong abogado ug public servant. One of the most important lessons I have learned as I navigate life, and the same thing that I believe we should ponder upon as one country, united in our determination to overcome our difficulties and achieve our aspirations, is that we should commit to heart the priorities of God, country, and family. My life is a testament to the power of a God whom we know by many names. My younger self was consumed by a dream to become a doctor. I pursued a pathway that I thought could help me realize that dream. But I was directed toward another way. And now, I am a lawyer. When I committed myself to governance and public service, I was also determined to finish 3 consecutive terms as mayor. That will not happen anymore. I am now the Vice President-elect. Gipasalamatan usab ni Vice President Inday Sara ang kapin sa 32.2 milyones nga may botar sa iyang kandidatura isip ikaduhang presidente. The voice of 32.2 million Filipinos was loud and clear. With the message to serve our motherland. And this message has been reiterated in my oath to consecrate myself to the service of the nation. There is a God whose will
transcends the desires of our hearts. One whose will directs us to the way that we might not have imagined, but a way that consecrates ourselves every day to help our fellow men overcome the difficulties they face in their lives, to change lives, to save lives. Nagpasalamat usab kini sa mga frontliners. In the same way that many are already devoting their lives as hardworking farmers and fisherfolk that ensure that there is food on our tables, dedicated health workers who help the sick, brave soldiers who fight for our country, honest and fair entrepreneurs who support our economy, patient school teachers that guide our children. I believe the country will be heading towards a future of hope, security, strength, stability, and progress. Gihatagan usab og pagduot ni Vice President Inday Sara ang kamahinungdanon sa pagbaton sa maayong pundasyon sa pagpadako sa mga kabatanunan. Ako po si Inday Sara, a proud Dabawenya. Very proud. A proud Mindanaon. Hindi ako ang pinakamagaling o pinakamatalinong tao sa Pilipinas at sa mundo. Ngunit walang makakatalo sa tibay ng puso ko bilang isang Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas! Tagang salamat. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, gawa sa pagka-Vice Presidente sa Nasod, si Vice President Inday Sara, usab membro sa kabinete ni President Bongbong Marcos. Diin, pagkadumalaan niya kini ang Department of Education kun DepEd. Exciting yun kayo nino para sa atong mga estudyante o teachers labi na, usa sa prioridad ni Vice President Inday Sara ang pag-review sa K-12 system. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, tutukan na po nato ang lain nga Duterte na po doon, lain na po ni nga Duterte Legacy, pamana ng pagbabago. Ato kining tanahon. Kami po ay nagsimula sa pagtitinda muna ng mga sampalok hanggang sa maisipan ng asawa ko na maglagay na kami ng tinda sa labas. Tumagal ng tumagal, nakayanan na rin namin na makapagpatayo ng bahay sa Provident dahil sa tindahang maliit na yon. Kaya lang, 2 bagyo ang dumating. Una yung Undoy, pangalawang bagyo. Ito na nga ang Ulysses. Doon na talaga nahirapan kami kasi lubog yung bahay, pati paninda, lalos. Itong PPG is a subset ng program ng livelihood na nakafocus doon sa mga naapektuhan ng kalamidad, ng baha, lindol, kung anumang sakuna yung naabot nila. 8,000 worst, hindi utang yon, grant yon. Paikutin na nila yung pera na yon. Pero pag gusto pa nila mag-expand, pwede sila sa microfinancing. And dito sa administrasyon ng ating Pangulong Duterte, talagang na more than double ang nabigay na budget dito sa area na to. Yung tulong ng DTI ay talagang napakalaking bagay. Siyempre, imbis na maghagilap ako na pangdagdag sa paninda, andyan na siya. Ito ay habilin ng ating Pangulong Duterte. Tulungan natin yung mga maliliit talaga na tao, na negosyo. Kaya talagang accelerate natin yung program para sa micro SME development.
Ang talagang objective kasi natin, yung micro SMEs, hindi sila forever micro. Kailangan yung micro maging small, maging medium, eventually sila yung maging large. Yan ang nagawa sa akin ng PPG. Malaking ginhawa para sa akin. Kaya nasubukan ko, wala ka talagang malalapitan. Yan lang talaga ang nakatulong sa akin. Kaya maraming salamat sa DTI. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, padayon gihapon ang mga pasiyaw sa mga funny videos sa internet. Mga BIBO GYUD, buwangan gyud videos nga sure shot kayo nga muhatag nato kanan og GV kun good vibes. This time ato kaning tanaw no sa ka funny video ni Papa Vince or Papa Vice mo ni Papa Vice sa Davao. TikTok video number 1. Buanga Gyud video number 1. Enter the air. Buanga gyud. Buanga gyud. Buanga gyud. Laki nga ni mo akong tindahan. Aha. Ako ang tindahan, wala ka kita. Ay so. Pataka kag parking. Ayo og kuan diri kay ako amaning yuta diri. Nawa ko titulo. Tanawa. Tanawa para makita ni mo ako ang lamesa. Awa. Hati mo maigo. Di ko na kuan Hati mo maigo akong lamesa. Aha. Yung mga nang sakyanan di ay? Oo. Pataka mo kag parking tanawa ang kalsada taga LTO man akong kamagwangan. Kasi kung picturean ta ka, kuan yung sakyanan. Yung mga ni? Oo. Ang kay ORCR. Ha? Si kinarnap niyo mo ni. Adi man. Ang kay ORCR, pwede matanaw yung ORCR? Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Pagkamasig din ni Papa Vice no, nangilabot tapos sa silingan no kanang mga wrong parking niya ay park lagi nag ayo aron mo mabirahan ni Papa Vice niya. Makitaan mo Papa Vice na yung pass mo na. Yan na po ang live video na po no. Share na po ni atong video number 2 para sa Buanga Gyud. Let's enter the air. Buanga gyud. Buanga gyud. Buanga gyud. Day. Sa tilinder. Nagsunog ka, day? Ayo patya na day. Makuan ka anang kuan. Ibaw ba ka nga bawal diri maghaling-haling? Bawal maghaling-haling diri day kay ikasabutan man na diri sa barangay nga di maghaling-haling kay makadaot biyan sa kuan sulod sa akong kwarto day. Isulod sa akong kwarto. Kawalo ka? Baho kay ang kwarto kay ang bintana doon baya. Nya akong mga nilabahan na ni maho ng satanas day. Namo kay number ni kuan, istoryahon nako. Namo kay number ni kagawad. Nako yung number niya. Ha? Patya day kaya paning kusuga day Panig ko day. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Tanawa ko, bitaw ko bantay lagi mo kung labi na masilingan ni Miss Papa Vice kaya nangilabot na siya sa kanang magsulod-sulod bawal na maguna. Nanay mga ordinansa na sa mga barangay nga bawal ta magsulod maski asa no sa parte sa tong panimalay o maski kung sa orasa bawal na ang magsunglod gyud. Muna atong bagong ordinansa sa atong lokal nga ordinansa sa mga barangay. By the way, wala tayong panahon no, sunod usad basin ninyo mga funny video sa pod ang atong feature no sa BG Buanga Gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Hi mga ka-BG! Dili na natapos ang inyong programa na. Wala kita inyong oras ng panahon. So dili na natapos ang inyong Anna Mutabang sa atong mga ka-BG. Magkita-kita na po sa sunod sa mga dili lang sa BIBO GYUD, Basic Gyuds o inyo kita matunggan karon sa DZXL RMN Manila, DYHP RMN CEBU, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC RMN Butuan, DXRS RMN Surigao, DXMB 648 RMN Malaybalay o makita sa kita sa social media platform sa RMN Facebook, Bisaya Gyud Facebook page, Bisaya Gyud.ph, Bisaya Gyud Surigao del Norte o BG Basic Goods Facebook page, Instagram Bisaya Gyud. Subscribe na kita, share, comment o sa atong YouTube channel Bisaya Gyud. Pwede sa mo contact Bisaya Gyud hotline 0908-850-1364 sa Smart o 0917-848-6469 para sa Globe. Ako, ang inyong insod of course, kanunay, BG Baba Elo, good boy, BG Ian Huerbana, amping kita filmay, mag-ampo. Magkita-kita lagi po usap din nilang mga ka-BG sa BG Basic Gyuds, BIBO GYUD, padayon ta! Bisaya, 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 Bisaya.
Bisaya! Bisaya! Gyud!